Hello guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video, ayan, nandito po tayo ngayon sa Urdaneta City at papakita ko po sa inyo kung gaano kaganda ang munisipyo po ng Urdaneta City, yung bagong munisipyo po namin. So ito po siya guys, nasa likod po yan. Ayan po, makikita po natin dyan. Iikot ko po kayo dito sa harapan po, dito po sa park po ng Urdaneta City, New City Hall po.
ayan na guys, nalibot na po natin ang new city hall po ng Urdaneta. Matatagpuan po dito yan sa Anonas, Urdaneta City. Ayan, dito po sa along the highway po ng Anonas. So, ayan nga po, nalibot na po natin yung part po ng ating bayan ng Urdaneta. So guys, sana po nagustuhan niyo po yung videos at kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe and click na rin ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga videos. Ayan, maraming pong salamat at ingat po tayo lagi. So nandito tayo sa Urdaneta at dito din po ako nag-aaral sa likod po neto. Kaya pinano ko na rin po, pinag ko na rin po para may ipapakita ko po sa inyo yung bayan po ng Urdaneta. Maraming pong salamat po sa lahat po ng sumuporta. Shout out po sa lahat po ng family YouTuber ko po dyan. Hindi ko na po kayong mag-isa-isa. Pero maraming pong salamat. Napapasalamat po ako sa inyo lahat. At sa mga sumuporta po sa aking mga video. Wow!